Kamusta kayo mga katuklas? Sana ay okay tayong lahat, ganoon na rin ang ating mga pamilya. Buong mundo ngayon ang nagbabantay sa kumakalat na 2019 novel coronavirus. Napakaseryoso ng banta nito sa atin at kahit sabihin na mas mababa ang death rate nito, around 2 to 3% sa kasalukuyan, kumpara sa SARS na may 10% at MERS na may 35% na death rate, ay ilang beses naman na mas mabilis itong kumalat. Sobrang dami pa nating hindi alam sa 2019 novel coronavirus. Medyo nakakabahala din kung iisipin mo kasi wala tayong ideya kung ano yung maaaring mangyari ilang linggo o buwan mula ngayon. Idagdag pa dito yung reports ng foreign media at ng ibang global health experts na maaaring maging isang pandemic ang sakit na ito. Ngayong araw, susubukan nating sagutin ang ilang mga tanong gaya ng ano ba ang isang pandemic? At paano kung maging pandemic nga ang 2019 novel coronavirus? Kung bago ka nga lang pala sa ating channel ay mag-subscribe ka na, pindutin mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga susunod nating upload. Simulan na natin. Ano nga ba ang isang pandemic? Kung ang epidemya ay ang pagkalat ng isang bagong uri ng sakit na nakakaapekto sa isang partikular na bayan, probinsya at maging sa pagitan ng isa o dalawang bansa, ang isang pandemic ay ang pandaigdigang bersyon nito. Sa madaling sabi, ito ay isang epidemya na problema na ng buong mundo. Sa ngayon, February 6, 2020, ay maraming virologist at epidemiologist na ang nagko-consider na ang pagkalat ng 2019 novel coronavirus ay isa ng global pandemic. Pero hanggang sa ngayon, wala pang kumpirmasyon galing sa World Health Organization. Ibig sabihin, ang balitang ito ay maituturing na espekulasyon pa lamang. Kung tutuusin, hindi na naman bago ang pagkalat ng mga pandemic sa mundo. Kung napanood mo yung huling video natin ay malalaman mo na ilang beses na rin sa kasaysayan na tinamaan tayo ng napakamapaminsalang mga sakit na ito. Isa sa pinakamalala siguro ay yung 1918 Flu Pandemic o mas kilala sa tawag na Spanish Flu. Ito yung kalimitang nababanggit dahil ito yung isa sa mga most recent at isa nga sa pinakanakakamatay sa kasaysayan. Halos 1/3 o ikatlong bahagi ng populasyon ng mundo ang nagkaroon nito at tinataya na 50 million ang namatay. 100 taon na ang nakalipas at eto na nga tayo. Paano nga ba kung maging isang pandemic ang 2019 novel coronavirus? Bago natin sagutin yan, tingnan muna natin kung bakit ba sobrang bilis kumalat ng mga sakit gaya nito. Paano ba ito nagsisimula at saan ba ito nanggagaling? Karamihan sa mga pandemic sa mundo gaya ng SARS, 1957 Asian Flu at ang nabanggit natin kanina na 1918 Spanish Flu ay nagsimula sa strain ng influenza virus. Influenza o flu ay trangkaso sa Tagalog. Maaari itong type A, yung mga virus na galing sa hayop gaya ng mga paniki, baboy, ibon at kung ano-ano pa. O yung type B naman na galing mismo sa ating mga tao. Katulad ng ordinaryong trangkaso, ang mga sintomas ng sakit na ito ay sipon, lagnat at sakit ng ulo. Pero may ilang mga kaso kung saan nakakaapekto na ito sa ibang sistema ng ating katawan, gaya ng respiratory system kung saan nahihirapan huminga ang mga pasyente. At minsan pa nga ay nagkakaroon din ng komplikasyon sa kidney o bato. Delikado ang mga ganitong uri ng trangkaso dahil kapag mahina ang resistensya ng isang tao ay maaari niya itong ikamatay. Ang isa sa mga pinakanakakatakot sa strain ng influenza ay yung sobrang bilis nilang kumalat. Kapag bumahing ang isang infected ay maaari itong sumama sa hangin. Kapag nalanghap natin ito o kung mahawakan ng isang bagay na dinapuan ng virus at naidampi ang ating kamay sa ating muka ay maaari tayong mahawa. Mabilis kumalat ang mga virus na ito dahil na rin sa mga simpleng interaksyon nating mga tao, gaya ng pakikipagkamay, beso-beso o maging ang simpleng pagtapik lamang. Pinabilis din ng modernong transportasyon ang pagkalat nito, partikular dahil sa mga eroplano. Noong 1918, naabot din ang Pilipinas ng Spanish Flu. Nagkaroon tayo ng ilang libong kaso. Pero noong panahong iyon, walang commercial flights at mababagal na barko pa lamang ang mode of transportation palabas at papasok ng bansa. Parteng 1940s pa nung nagsimula tayong magkaroon ng commercial flights dito sa atin. Kung ikukumpara mo ngayon, sobrang moderno na ng mga airport at napakarami na rin mga eroplano ang labas-masok ng Pilipinas. Hindi mawawala ang posibilidad na mayroong pasahero na maaaring magdala ng naturang sakit. Kung isasama pa ang ibang factors, gaya ng dikit-dikit na bahay sa mga depressed areas at mga lugar na walang maayos na palikuran, ay medyo hindi ganoon ka-optimistic kung sakali man na may tatamang malalang epidemya dito sa atin. Paano kung maging pandemic ang 2019 novel coronavirus? Kung sakali man na maging isang ganap na pandemic ang 2019 novel coronavirus, ay magkakaroon ng malawakang quarantine sa halos lahat ng mga bansa sa mundo. Madalang ang makikitang tao sa mga kalye dahil ang karamihan ay pipiliing manatili sa loob ng kani-kanilang mga bahay. Magiging mahirap ang pagpapagamot sa mga ospital dahil sa dami ng kaso ay madaling mapupuno ang mga ito. Pinakamagdudusa ang mga bansa na may mahihina o underdeveloped na healthcare systems. Maaari rin na magkaroon ng limitadong supply ng pagkain at iba pang pangangailangan dahil magiging mahirap ang kalakalan ng mga produkto. Kung magiging katulad ang senaryo gaya ng nangyari sa Spanish Flu, ay maaaring ilang daang milyong katao ang malagay sa alanganin. Well, mahirap pa rin talaga sabihin kung ano ba ang mangyayari. Kung kasaysayan ang pagbabasehan, ang mga pandemic ay nangyayari talaga kada ilang daang taon. Halimbawa na nga lang ay ang 1918 Spanish Flu na pumatay ng halos 50 milyon na tao at ang Black Death noong 1300s na tumapos naman sa buhay ng mahigit kalahati ng populasyon ng Europa. Ang kagandahan lang ng sitwasyon natin ngayon ay moderno na ang teknolohiya at mas mabilis na ang pagpasa ng impormasyon. Madaling makakapagtulungan ang mga eksperto mula sa iba't ibang panig ng mundo para mapabilis lalo ang pagdiskubre ng vaccine o bakuna laban sa sakit na ito. Kaya habang wala pang gamot kontra 2019 novel coronavirus, ay kailangan nating mag-ingat at sundin lagi ang sinasabi ng mga doktor at eksperto. Maghugas lagi ng kamay, takpan ang bibig at ilong kapag bumabahing, at kung maaari ay iwas muna sa matataong lugar gaya ng mga malls. Kung may sobra tayong pera ay hindi naman masama na dagdagan natin ang ating grocery. Mabuti na yung lagi tayong sigurado. Kung sakali man na magkakaubusan ng supply ay may nakahanda na tayo. Sabi nga nila, prevention is always better than cure. Uulitin ko lang po, hindi masamang maghanda at maging mapagmasid. Gawin natin kung ano sa tingin natin ang makakabuti para sa atin at sa ating pamilya. Hanggang dito na lang tayo mga katuklas. Ingat at mabuhay tayong lahat.